kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Malapit na pong matapos ang 2025. At ang goal ko for 2026 ay makapasok na po talaga sa trabaho. Medyo nahirapan po ako sa aking pag-a-apply. Tips naman po para January 2 pa lang, may pasok na ako. Teka, ang tip ko sa'yo, alamin mo muna kung holiday pa ba. O hindi. Baka kaya hindi ka natatanggap kasi o nag-a-apply ka holiday. Well, bilang Nicole Ayala at Diego Bandido na may mga PhD. Ayan. As in permanent head damage. Serious PhD. Mga PhD kami lahat dito eh. Permanent na ba? Oo. Oh my gosh. Nakakaloka. Ang tanong, dahil meron kaming PhD, permanent head damage. Ang tanong, sure ka ba? Na gusto mo sa aming magtanong, di ba? Ng tips kung paano ka matatanggap sa trabahong yan. Ayan. Pwede kami mabigyan ka namin ng tips, pero hindi namin alam kung legal o illegal. Kasi isa sa mga naiisip namin, kung halimbawa ang magi-interview ay lalaki, ang sasabihin namin na ang outfit na isusuot mo ay yung mga outfit ni Tanya Chinita. Yan. Kasi baka sakaling marupok si sir, maging dahilan yan para tanggapin ka. Yan yung mga advice ng mga may PhD. Well, ang good thing naman dito is you're looking forward. Yan. Na magkaroon ng trabaho next year. Diyan naman kasi nag-uumpisa yan sa pangarap. Kasi kung wala ka naman talagang pangarap, hindi ka desidido, wala talaga mangyayari sa'yo. Pero dahil desidido ka, that's a good step. Ako ang nakikita ko naman sa mga ganitong klase na nahihirapan maghanap ng trabaho. Kasi yung hinahanap na trabaho talaga is yung halimbawa, kung anong tinapos ko, tapos ako ng nursing, dapat nursing yung trabaho ko. Kaya kung minsan, mahirap din talaga pumasok. Kasi, diba? Kasi ang available, hindi siya doon sa pinag-aralan mo. Hindi swak. Oo. O di naman kaya, pinipilit mo ang isang bagay or pinipilit mo ang sarili mo sa isang trabaho. Na yung gusto mo. Na gusto mo, pero hindi rin swak sa pagkatao mo. O hindi available at this moment. May mga ganun eh. Pwede. Or hindi nga hindi nga swak sa credentials mo. For example, gusto mong mag-apply bilang steward or stewardess sa airline. May nakita ka na bang steward or stewardess sa ere na ang height ay bangkito? Wala. O gasolito? Hindi pwede, kailangan medyo mataas talaga or meron silang height requirement. Kasi 'di ba yung overhead bin, o isipin mo kung maliit, kung correct, kung punggok, 'di ba? Ang hirap. So kahit na kunyari, alam mo magaling ka sa service, magaling ka mag-English, kahit ipasa mo pa lahat ng test nila, kung ang height mo ay hindi mag-match or mag-meet sa height requirement, wali din. Imaginein mo, diba? Steward ka, may hagdan ka, sarili ka. Ikaw na may sariling hagdan. Tama. Hindi naman natin sa minamalit yung mga petit o yung mga maliliit o yung mga punggok. Hindi. Kasi requirements kasi requirement kasi yun. So yun lang din. Baka naman yung ina-applyan mo bukod sa sinabi ni Jegs, hindi mag-match walang available. Maaaring hindi rin match yung yung skills na meron ka, yung
physical attributes na meron ka, dun sina-applyan mo. So, kailangan magkaroon ng match. Oo, kasi ako naniniwala ako kung trabaho lang talaga ang hanap natin, marami pong trabaho talaga na available. Alam mo, totoo din. Totoo din. Kasi parang laging, for example, maraming nagrereklamo na wala silang work. Pero madami ka ring makikita na naghahanap ng applicant for, kunyari, sales lady, o di naman kaya, waiters, mga ganon. Kung trabaho lang talaga, kung minsan kasi din yung pride natin, din yun din ang medyo harang din para makahanap tayo ng trabaho. Ay kasi ay pwedeng mababa yung sahod, hindi siya yung ine-expect mo na eto dapat ang matatanggap ko. May mga ganun. Ay kasi yung pinag-aralan ko hindi ko naman yan. May mga ganon. So yun minsan yung hindrance kung bakit hindi talaga tayo makakahanap ng trabaho. Yes. Kasi maraming tao po na eto yung tinapusan niya pero yung sinunggaban niyang trabaho hindi yun sa pinag-aralan niya. Then eventually, habang nagtatrabaho siya, natututunan niya at nadadala siya doon sa kung ano talaga yung gusto niya. Yung may mga detour lang kung minsan. May ganon na basta, ako para sa akin ang basic dyan, mag-apply ka lang na mag-apply. Tama. Huwag ka lang din tumigil. Correct. Alam mo yun na. Saka huwag mamili. Oo. Sa ngayon, lalong-lalo na kung ang goal mo ay magkaroon. Diba? Huwag na munang mamili. Saka na lang talaga kung halimbawa sinubukan mo yung isa tas talagang hindi uubra kasi hindi talaga match or talagang sadyang masyadong malayo yung workplace. Talagang hindi talaga uubra yung sweldo, yung mga ganon. Pero try ka lang ng try. Dadating din yung trabaho na swak para sa'yo. Kasi kung trabaho lang unang-una, call center, ang daming nangangailangan na call center araw-araw. Kaya nga, diba? Kasi marami din nagre-resign araw-araw. Marami din Kasi di din talaga siya madali. At yun ang kailangan mong tatandaan. Wala naman pong madaling trabaho. Yan, Baka akala mo kasi madali lang, mukha lang madali. For example, dito sa amin sa stasyon, akala mo lang madali. Diba? Pero hindi talaga siya madali. Hindi lang naman po ito daldalan at kwentuhan. Tama. Madami pong involved dito. May oras na involved. Tama. May basta madaming mga involved. So ganun din sa kahit anong work. There's no easy job. Wala pong madali. Kaya kung naghanap ka ng madaling trabaho, wala kang mahahanap na ganun. Lahat may occupational hazard. Correct. Lahat may posibleng toxic na workmates at toxic na boss. Tama. Halimbawa, lipat ka ng lipat kasi hindi mo talaga trip yung mga kasamahan. Wala namang assurance na ililipatan mo, matitripan mo rin yung mga kasamahan Tama. Diba? Kaya dapat marunong ka rin mag-adjust. Ganon. Tsaka yung a-applyan mo, hindi lang 2, 3. Applyan mo yung 10. Oo. Diba pag sumagot din, mamimili good. ka. Ang swerte nga ngayon Sorry po sa pagkumpara pero ang swerte at mas madali somehow. Kasi may mga online application na tinatawag. Natatanda mo tayo nung araw, kung mag-a-apply tayo, kunyari sa Makati. Literal po, ang dami po naming hawak na resume. Tapos hindi pa uso noon, Jegs, yung yung digital print ng muka. So talagang apakagastos ko nun sa sa 2x2 picture kasi laging magpapaprint. Correct. Magpaparecopy, tapos print ka ulit ng resume, tapos submit talaga siya literal sa guard na hindi ka naman sure kung yung guard dadalhin doon sa loob ng HR. 'Di ba may mga ganun Pupuntahan mo talaga. Pupuntahan mo talaga literal, so gagastos ka. Ngayon kasi online na. Tapos ang application online, tapos makikita mo lahat ganyan. Diba? Noon, isipin mo, bago pa nung time natin na nag-apply tayo, classified ads ba yun? Basta dyaryo. Hindi, meron pa nga yung talagang magbabaybayin mo yung kahabaan ng street na saan ba dito may may nakasulat na for hiring. Yan. Ganon. So, pero yung mga taong yun, somewhere, somehow, they were able to find a job. Diba? So, wala namang rason para ikaw din. Siguro talagang may mga times lang talaga na hindi meant to be. Kasi alam ni Lord yan baka pag napunta ka sa trabahong to, ikapahamak mo, o kaya, yung mga ganyan. So, basta subok lang talaga ng subok. Ayan. Tsaka, hindi naman masama kung magsisimula ka sa maliit Totoo lang Kasi din. kung minsan, isa pa din sa mga ang liit ng sahod. Ayoko dyan. Ewan ko talaga, Jex. Feeling ko lang kasi talaga sa panahon ngayon, well, hindi naman din natin sila masisisi, na ang unang tinatanong talaga nila ay sweldo na malaki, kahit wala silang experience. Diba? Diba dito nga merong nag-apply sa'yo dati? Okay na sana. Okay na sana. Tapos gusto niya 50K.
Sabi ko, ano mas mataas pa sweldo mo sa akin? Ayun, ligwak. How much is your, sabi ko sa kanya, how much is your expected salary? Around 50 to 60. Ha? Yung yan naman kami sa sarili namin. Nakakalok. Meron nga naging ganyan. Natandaan ko, may napanood ako na nag-viral. Ini-interview yung mga graduate pa lang. Tapos tinatanong sila kung ano yung mga expected salaries nila kapag ka nakagraduate na sila at nag-apply. Nagugulat ako sa mga figures na sinasabi nila. Hindi ko alam kung itinuro ba to sa school or talagang I guess sadyang may mga kumpanyang nagbibigay ng ganun o abroad ba yung pinag-uusapan natin? Kasi ang alam ko sa katotohanan, hindi ganun ang bigayan, di ba? So, well, kasi siguro, Jegs, nagbago na yung panahon eh. Yes, Noon kasi doon tayo sa, what's your passion? You want experience. Correct. Saan ako mafu-fulfill? Secondary na lang yung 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 Oo. sahod. Kasi dahil masaya naman tayo at fulfilled tayo, yung sahod, ano na lang yan, na itatawid natin. Kasi train din yung utak natin na paghihirapan muna natin ng isang bagay bago natin ma-reach yung gusto natin. Correct. Sanay tayo doon eh. Sanay tayo sa ganyan. Iba na ngayon. Iba na rin yung mga kabataan. Hindi na natin masisi. Mas mahal na din ang mga bilihin. Mas maarte na din yung mga tao. Hindi kasi may mga kaidaran din sila kasi na gano'n na kaagad eh. Correct. Nag-entrepreneur na kaagad. Kasalanan ng social media. Dati kasi walang way para malaman natin kung yung batchmate natin naging entrepreneur na agad. Tama. Diba? Ayan. Ngayon, malalaman mo kaagad, kumukopya lang sa akin to Bakit parang pangmalakasang nasa London na, diba? So feeling nila nahuhuli sila. Yes. Diba? Nag-iba na rin yung panahon eh. Yun yung FOMO yung problema natin Yes, ngayon eh. ayaw natin ng FOMO, fear of missing out. Yan. Kasi bakit sila ganun? Ako, ganito. Yan. Ako, ang inggit po talaga ay lason. Ito po ay toxic. Tama. Ay, nako. Kaya, kalmahan mo lang. Just apply and apply. Try and try. Isang araw, magsasucceed ka rin sa goal mo. Tama. Ha? Good luck sa 2026 ha. Huwag mo kakalimutan kapag ka may trabaho ka na. Ang alay. Yan. Balitaan mo kami. Chulalo. Sa mga kabisyo, kayo pa rin po'y nakatutok dito sa Tambalan. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!